Hello mga ka-tasty! Welcome sa aking channel, and for today's video ay gagawa tayo ng mango jelly salad. Para sa ating written ingredients and costing, please check description box. Gagamit ako dito ng 24 grams or 1 sachet ng Menu Magic mango chunks at tutunawin natin ito sa tubig hanggang sa ma-dissolve na yung powder. Let's add 1/2 cup ng mango condensed milk, pero kung wala kayong mango condensed milk, ay pwede rin kayong gumamit ng condensed milk, tapos ay magdagdag lang kayo ng mango flavoring.